Palagi kong nilalatagan dito mga idol. Palagi akong nakakadali sa pisto na to. Yun o. Parang may kasama kasi hindi siya bumababa. Ay, ayun. Ang dami o. Yan o. Wala nang pain. Ay, meron. Yan. Babae. Okay lang kahit malayo. Sulit naman. Ay, dalawa. Yun, isang mapagpalang araw. Yan yung lahat mga lods. Magandang umaga po sa inyo. Ngayong video mga lods, magpapandaw tayo ng 10 piraso na trap. So, ito yung ibang trap natin. Bale, 10 trap lang yung nilatag natin mga lods. Sana swertein tayo. So, shoutout sa inyong lahat mga lods. Sana panoorin nyo palagi hanggang dulo yung mga vlog ko. Medyo may tubig pa naman. Sana makadali tayo. Dito lang tayo naglatag sa tapat ng kubo. Pero dun pa sa unahan, malayo pa. Hindi na tayo magbangka kasi pahipas na rin. Nandun yung bangka ko sa may dun may daungan. Stay tuned lang mga lods. Abang-abang lang. Mali, kagigising lang natin. Nagpakulo agad tayo ng tubig para pangkape. Hindi pa tayo nakapagkape. Pandaw agad. Mali time check pala natin. Alas 6. Ito yung unang trap natin. May pain pa mga lods oh. Iwan ko kung mayroon pa to. Isang lang. Kalantugas. Mali, naglatag pala ako kagabi. Na? Kasalo na alas 9. Parang wala nang pain no? Sana may laman to. Gumagalaw yung trap natin. Yung palo pati alimango. Nagpares yung alimango tsaka pamain. Ito yung unang malaking trap natin. Sana may huli. May pain pa. Ayun, alimango pala yun. Alimango pala mga idol. Dumaan. Palagi kong nilalatagan dito mga idol. Palagi akong nakakadali sa pisto na to. Yun o. Yun. Ayos. Yun, ayos. Good size. Yan o. Yun, ayos na rin. Good size. Yan. Kunin na natin yung pain. Yung pain pala natin yung kinawilan natin kahapon. Ayos. Yan o. Size na yan. Parang may kasama kasi hindi siya bumababa. Ay, ayun. Ang dami oh. 3 piraso. Tsaka malilit na kalantugas.
Ayos, 3 piraso. Yan. Tatlong piraso, dinaktaan. Goods na. Ito mga idol yung sa natin yung pang-5. Ayan mga idol, pang-5. Sana may laman. May laman. Good size, babae. Ayos. Ayos na rin. Babae. Dito mga idol, may trap tayo na papandawin. Sana may laman. Pag wala ng pain, shareable to. Kung hindi lang sinira. Wala nang pain, no? May 1 piraso din. Yan. Goods na. Dito mga idol, may papandawin tayo. Bali, dating mga spot ko na to mga idol, binalikan ko lang. Kaya hindi na ako nahirapan maglatag kagabi. Wala nang pain. Mayroon, no? 1 piraso nandun. Ayan. Good size na. Good size na. Ayan, no? Good size. Nang lawod pala, ano, berde. Nang lawod pala. Yan. Ito yung alimango na madali lang matanggalan ng sipit. Yan. Kaya pagtali talaga nito, kasama pati katawan. Ayos. Dito mga idol, oh. Pag wala ng pain, shareable yan. Parang walang gumagalaw. Wala ng pain. Ay, meron, oh. Yan. Babae. Ayos. Good size na. Yan, oh. Putol yung ano, dulo ng sipit, oh. Putol. Baka may kaaway to. Bali, 2 trap na lang mga lods. Doon. Nandun yung ano, 1 trap natin. Ay, ano lang, kalantugas. Grabe, nakaubos yung ano, kalantugas sa kain. Sana may laman kasi ang layo nito. Wala nang pain, no? Ay, mayroon, no? Malaki. Ayan. Okay lang kahit malayo, solid naman. Ay, 2. Parang 2. Iwan kong alimango ba yung isa. Parang may mata kasi. Ay, 1 piraso lang. Yan. Good size. Okay lang kahit medyo malayo to. Yan. Solid naman. Yan, o.
Medyo malayo ang isang to pero ayos naman. Yan mga lods oh. Swerte. Ayos. Mga good size yung huli natin. Ayos oh. Yan. Swerte na. So yun mga lods, salamat sa panonood. Sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. So yun. God bless po sa inyong lahat. Kita-kits na lang po sa ano. Kita-kits na lang po sa next adventure natin. Ayos na naman. Nakadali na naman oh. Nakadali na naman. Tagumpay.